Isa sa mga gunman sa pagpatay kay Ako Bicol Party List Representative Rodel Batocabe at police escort nito na si SPO2 Orlando Diaz. Mula sa Camp Crame, nasa linya ng ating telepono si Leia Ilagan para sa detalye ng balita. Magandang tanghali sa iyo, Leia. Magandang tanghali sa iyo, Ella. Kinumpirma nga ni CIDG Director Amador Corpus na sumuko na ang isa sa gunmen sa pagpaslang kay Ako Bicol Representative Rodel Batocabe at police escort nito na si SPO2 Orlando Diaz. Si Henry Yuson alias Romel ay sumuko kahapon sa militar sa Sorsogon. Si Yuson din ay may standing warrant of arrest sa kasong rape. At large pa rin naman ang isa pang gunman na si Rolando Arimado alias RR at maging ang backup driver na si J-Win Bapor alias G at accessory to the crime na si Danilo Muela alias Manoy Dan. Ang mga suspect ay kabilang umano sa gun for hire group na umano'y nagsagawa ng pagpatay kay Batocabe na pinamumunuan ni Christopher Naval alias Tuping na isang dating sundalo at trusted security aide ni Mayor Carlwin Baldo. Si Tuping ay sumuko sa mga otoridad habang naaresto naman ang backup driver na si Emmanuel Roselio alias Buboy. Samantala si Buboy ay kinukuhanan na ng statement ng intelligence group dito sa Camp Crame. Balik sa iyo, Ella. Maraming salamat sa iyo, Leia Ilagan, live na nagulat mula sa Camp Crame. Suportado ng Department of Health ang isinusulong na total firecracker ban dahil sa masamang epekto nito sa kalusugan ng tao. Samantala patuloy ang advokasya ng UNTV sa paghikayat sa publiko na huwag nang gumamit ng paputok tuwing magpapalit ang taon. Narito ang report ni Nel Maribuho. Saving lives is not just a duty for us, but a lifetime commitment. We are UNTV News and Rescue! Mula 2010, taon-taon idinideploy ng UNTV ang News and Rescue teams nito sa buong bansa upang tumulong sa mga masasaktan kaugnay ng ginagawang pagdiriwang ng marami sa pagpapalit ng taon. Kabilang sa mga natulungan ng istasyon ay ang mga biktima ng paputok. Bukod sa pagtulong sa kapwa, matagal ng advokasya ng UNTV ang paghikayat sa publiko na huwag nang gumamit ng paputok. Kasi may mga ibang mga lugar, pinagmamagaling pa nila na gumagastos sila ng, let's say, something like $200,000 US. Totoo. Na tagastos ka halimbawa ng yun na lang $100,000 US. Hindi naman biro yun. Magkano na sa peso yun? Diba? O ngayon, ano ibig lang sabihin? Ang dami pong nagugutom. Ang daming mga hindi kumakain. Ang daming mga nauospital, walang pampagamot. Ang daming mga nangangailangang ipadialysis. Ang daming mga nangangailangan na makikita mo sa kalye na wala silang ng anuman. Pinaputok lang naman natin. Diba sa Davao, meron silang total ban dyan na ginagawa. No? Ang sa atin kasi, dapat ang mga pagpapaputok ng firecrackers, dapat yan ang nag-execute. Kung may i-allow man, halimbawa yung gusto nila magpa-install, magpalagay, kung may i-allow man, yung talagang may mga technical know-how na nagse-set up talaga. Tama. Yung hindi dapat i-allow yung nagpapaputok ka ng solo-solo or whatever. Hindi. Ilang panukalang batas na ang nakahain sa Kongreso na layong ipagbawal o magpatupad ng mahigpit na regulasyon sa paggamit ng paputok. Kabilang dito ang panukala ni Senator Nancy Binay na malaking pataw na multa at pagkakakulong sa mga magbebenta ng paputok sa mga menor de edad. Sa mga panukalang batas naman ni Senator Sherwin Gatchalian at Senate President Vicente Soto III, maaari pa rin gumamit ng paputok o ng anumang pyrotechnic devices kung ito ay may special permit mula sa PNP at isasagawa lamang ito sa itinalagang lugar. Ang PNP nakahandang ipatupad ang regulasyon sa paggamit ng paputok kung ito ay tuluyang maisa sa batas. Ayon kay Health Secretary Francisco Duque III, balak nilang irekomenda kay Pangulong Rodrigo Duterte na magpatupad ng total ban sa paggamit ng paputok sa bansa. The total ban is the way to go. If Davao City has exemplified total ban and therefore zero casualty, why can't the whole Philippines do it under the presidency of Rodrigo Duterte, who was once a long-time serving mayor of Davao City?
Ngunit ayon sa kalihim, kailangang pag-aralan muna itong mabuti, lalo na sa implikasyon nito sa industriya ng paputok. Assuming the ban gets implemented, or if legislation is forthcoming to absolutely ban this, we cannot be reckless. We have to be very clear about what will be the alternative livelihood programs for people who will be displaced because of the ban. Ayon naman sa Malacanang, may mga ikinokonsidera pa sila kaya hindi patuloy ang maipatupad ang total firecracker ban. Kasi marami rin involved, mga mawawalan ng trabaho, binabalansin niya. Pero ayun talaga ng firecracker. Una nang naglabas ng executive order si Pangulong Duterte noong 2017 na layong kontrolin ang paggamit ng paputok at iba pang pyrotechnic devices. Nel Maribuhok, UNTV News and Rescue, Quezon City. Huli ang isang lalaki na ginagamit ang social media sa pagtutulak ng high-grade marijuana sa Quezon City kagabi. Narito ang ulat ni Jerry Galicia. Huli sa bypass operation ng Quezon City Police District Station 7 ang isang lalaki na nagtutulak ng high-grade marijuana sa Kalanchaw Street Corner, Vilociano, Barangay Masagana, Quezon City, alas 8:40 kagabi. Ginagamit ng 22 anyos na suspect na si Nigel Nicolas ang social media sa pakikipagtransaksyon sa mga parokyano nito na mga estudyante at mga call center agent sa Cubao. Ayon kay Police Superintendent Giovanni Hyacinth Calyao, napasok ng operatiba ng QCPD Station 7 ang group chat sa pagtatransaksyon ng suspect at mga parokyano nito. Umpisa po yung ating operation sa isang messenger group na napasok po ng ating operatiba na kung saan ay itong nakatransaksyon through online ay ipinagsama yung ating post of buyer police operative dun sa mismong pinagbibilahan ng push ng high-grade marijuana. Nagkasundo ang pulis at nagpanggap na buyer at ang suspect na magkikita sa isang mall sa Cubao. Subalit nagbago ang isip ng suspect at inilipat ang abutan ng marijuana malapit sa bahay nito. Aminado naman ang suspect na nagbebenta siya ng marijuana na mula pa sa Mountain Province. Ano lang po ng mga kaibigan ko para po buhayin yung pamilya ko. Extra income po. Pero katagal ka ng pinena ko yun? Isang buwan pa lang po. Kasama rin sa inaresto ang isang drug surrendery na si Enrico Zamora na isa sa mga parokyano ng suspect. Wala po sa paggetla po ng marijuana po. Pagkuha lang po ng marijuana. Gusto ko lang po tumig. Matagal ka na gumagamit ng marijuana? Po, hindi po. Mga 3 buwan lang po. Hinahanap po ng katawan ko lang po. Parang gano'n lang po. Na-recover sa suspect ang 4 na piraso ng medium-size Ziploc plastic dried leaves na hinihinalang marijuana. 5 piraso ng small Ziploc dried leaves na hinihinalang high-grade marijuana na tinatawag na kush, isang cellphone, isang mountain bike, isang itim na pouch, isang 1,000 budal money at 500 peso bill by bus money. Jerry Galicia, UNTV News and Rescue, Philippines. Hindi bababa sa 10,000 piso na mga bawal at iligal na paputok ang nakumpiska ng Malolos PNP bago magpalit ang taon. Sisirain naman ito kasabay ng iba pang nakumpiskang bawal na paputok sa iba't ibang bayan sa Bulacan. Narito ang ulat ni Nestor Torres. Kahon-kahon at sako-sakong iligal na paputok na nagkakahalaga ng 13,000 piso ang nakumpiska ng Malolos PNP sa 5 magkakahiwalay na operasyon laban sa mga iligal na nagtitinda ng paputok sa Malolos, Bulacan. Ang mga ito ay mula sa tindahan ng Barangay Atlag, Barihan, Bangkal na walang permit mula sa municipal government. Ayon kay Malolos Chief of Police, Police Emery Abati, bago pa magpalit ang taon ay ibinabana ito nila sa barangay officials ng Malolos na bawal magtinda ng paputok sa bahay at palengke maliban sa Malolos Sports Complex upang mailagay ito sa ayos. In a way, patago at yung iba naman po hindi patago dahil hindi po alam na bawal pala magtinda sa palengke. So naghalo po yung paninda nila na bawal at hindi bawal pero ang pinakasala po nila nagtitinda po sila sa hindi designated area na pinayagan ng City Hall natin. Kaya po sila nahuli. Sorry for them, pero batas ay batas. Alam man nila o hindi, pina-implement natin. Ang nasabing bawal na paputok kasama ng mga pailaw ay pagsasamay ng Bulacan PNP at planong sirain upang tuluyan ng hindi pakinabangan. Nestor Torres, UNTV News and Rescue, Bulacan. California Democrat Nancy Pelosi has again been elected as Speaker of the U.S. House of Representatives, the third most powerful role in Washington.
Beverly Saison has the story. House Speaker-elect Nancy Pelosi called for civility in political discourse as the Liberal from San Francisco ascends for a second time to one of Washington's most powerful jobs. We have important work to do in this Congress. We have to address the disparity of income in our country. We have to address climate crisis and what that means in terms of environmental justice in our country. We have to recognize that 1 in 5 children in America lives in poverty, and that's intolerable to us. We have to do so, though, in a way that treats everyone with dignity, whether we agree with them or not on issues. We want to respect every member of Congress, and we want every member of Congress to respect the truth. Thursday marks the first day of divided government in Washington since Trump took office in January 2017, with Democrats taking control in the House from his fellow Republicans who remain in charge of the Senate. The 2019-2020 Congress begins work with roughly a quarter of the federal government closed, affecting 800,000 employees in a shutdown triggered by Trump's demand last month for the money for a wall along the U.S.-Mexican border, opposed by Democrats as part of any legislation funding government agencies. Beverly Saison, UNTV News and Rescue, USA. The Dutch Coast Guard said up to 270 containers has fallen off the Panamanian-flagged Embassy Zoe on Wednesday, one of the world's biggest container ships, in rough weather near the German island of Borkum and floated southwest toward Dutch waters. Dozens of containers with items including flat-screen televisions washed up on Dutch islands in the North Sea after a ship lost part of its cargo in heavy seas, bringing a windfall for local treasure hunters. Containers broke open on the shores of the Dutch islands of Terschelling and Vlieland. Others were floating off stranded or the coasts of Ameland and Schiermonnikoog, part of a chain of islands that guard the Dutch coast. The Coast Guard warned ships in the area to beware of floating containers. South Korea's spy agency has told officials that North Korea's ambassador to Italy has disappeared. Stephanie C. reports. Diplomat who was until recently acting ambassador to Italy has gone missing, a South Korean member of the parliament said on Thursday, after a South Korean newspaper reported he was seeking asylum in the West. The diplomat Jo Song-gil disappeared with his wife after leaving the embassy without notice in early November, according to Kim Min-ki, a South Korean lawmaker who was briefed by the National Intelligence Service. Earlier on Thursday, the Jung-ang Ilbo newspaper, citing an unidentified diplomatic source, said Joe, 48, had applied for asylum to an unspecified Western country and was in a safe place with his family under the protection of the Italian government. A senior diplomatic source in Rome said Italy's foreign ministry knew nothing about the reports. A second diplomatic source said the ministry had no record of Joe seeking asylum in Italy. The source added that North Korea had announced in late 2018 that it was sending a new envoy to Rome. Stephanie C., UNTV News and Rescue.